package na dumating na galing kay Papa. Binili niya ako ng... Wait lang, mamaya na. So, open na natin. Kita ko na! Nakasulat, INPLAY. Hello? Siya ay INPLAY STX 540 combo. Naku po! Let's open. Hey, tanong mo ng message mo sa nagbigay. Thank you and I love you so Sino? much. Sino ako sa akin? Kayong dalawa ni Mama tsaka ni Papa. Oh, sa itagan nga. Papa. Si Mama tsaka si Papa, thank you so much para dito. So, let's open it. Ano ba yun? Ano amoy? Amoy alikabok? Hindi. 4-in-1 nga. 4-in-1 INPLAY STX 540 kasama combo. mousepad. Ano yan? Kaya pala. May kasama palang mousepad na umiilaw din. Gastos talaga sa kuryente to. Talaga? Umiilaw yung mouse? Wow! Ayan na. Gana kayo sa. Mouse and keyboard. Let's go. Ay, hindi siya nailaw. It's just a mousepad. Ito lang talaga gusto ko eh. Pati yung keyboard eh. So, ito yung mousepad niya. Let's open it. Ganda? Ang ganda mo? Yay! Ay, naman. Wow, ang haba ah. Table na lang talaga kulay ko. Table? Gusto mo rin ng bagong table? Wow, grabe siya. Ayan. Ang haba, no? Tapos, ito yung mouse niya na parang kotse. Ayan naman. Kung bakit ko nasabi. Woo! Parang may gulong. So guys, nailaw din pala to, no? Bali lahat siya nailaw, pati yung gaming headset natin na sobrang ganda. Ito yun. Naman, gustuhan ko dito. Ano yan? Yung mic di ko na ginawa. Yung gaming headset na napakalaki. Kala ko dito lang. Hindi pala. Ito na ang pinaka-main ano natin. INPLAY keyboard na sobrang ganda.
Kasi ginagawa ko lang ang aking kwarto. Ginagawa? Hindi pa nga na. Gagawin pa pala. 3 na lang talaga ang kulang sa atin. Ito lang yung kanyang Yan lang aking keyboard dati. keyboard. Tapos yung headset niya 100 plus lang. And so, set up ko muna guys. Set up muna ni Mama. Set up muna ni Mama. Dalawa kami. So, okay guys, ito na yung bagong setup natin. I-try naman natin sa patay ang ilaw. Ito na pala yung headset na sobrang laki. Yung kala mo ganyan lang yung ano. Hindi pala. Ganito pala. Ganyan. Di ba? Sukat mo nga. Gosh, yun! I'm so happy. So guys, dito na nagtatapos ang ating vlog. Pabuhat ako ng pa-bronze. Pa-bronze 2 ako. Ang ID ko ay Sandeshi 3424. Thanks for watching this vlog. Good.